Ano po yung maaaring maikaso sa inyo kung kayo ay nagpakasal sa iba habang inyong kasalukuyang kasal ay may bisa pa. So pwede po yan talagang uh, wala kayong pakialam, nagpakasal po ulit kayo sa ibang tao habang yung uh, alam niyo naman po nakasal po kayo sa sa ibang uh, tao po no. O ikalawa naman po, uh, in uh, good faith po kayo no. Akala nyo po talaga ay uh, wala nang bisa yung kasal ninyo tapos nagpakasal kayo. O di kaya naman po, hindi nyo po alam na yung pinakasalan nyo po pala ay mayroon na po palang uh, ay kasal na po pala sa ibang uh, tao. Ngayon dyan na po papasok yung bigami So ano po yung uh, bigamy, no? isang krimen po ito na maaring pa sa isang tao na nagpakasal sa ikalawa o higit pang pagkakataon habang ang kanyang naunang kasal ay may bisa pa o ito ay valid and subsisting pa So bigami po yung uh, tawag dyan. no kapag kayo ay nagpakasal sa uh, ikalawa o higit pang uh, pagkakataon habang inyong uh, kasalukuyan o naunang kasal ay may bisa pa So, ayan po, krimen po ang bigami. Ngayon, ayon po sa ating revised penal code, ang sinumang tao na nagpakasal sa ikalawang pagkakataon bago mapawalang bisa ang kanyang naunang kasal o bago may deklarang presumptively dead ang kanyang asawang nawawala ay maaaring kasuhan ng bigami. Ano po yung mga elemento ng krimen na bigami? So ito po yung mga sumusunod kasi alam po natin, 'di ba, kapag may krimen, ibig sabihin po mayroon din po tayo mga tinatawag na mga elemento po nung krimen na ito. So una po, ang tao na kagawa ng krimen ay legally married o kasal sa kanyang asawa. Yan po ang pinakauna nating elemento. Dapat po syempre, kasal po kayo doon sa inyong uh, asawa. Ikalawa po, yung ka, inyong kasal ay hindi pa napapawalang bisa o kung uh, nawawala ang inyong asawa ay hindi pa ito maaring madeklara na presumptively dead. So applicable din po yan dun sa mga hanbawa po, meron po kayong uh, nag-file po kayo ng petition for annulment, o, annulment po no? o di kaya legal separation. So akala nyo po ay basta-basta na lamang po pag kayo nag-file po at mayroon na pong desisyon yung korte, kayo po ay maaari na magpakasal. So hindi pa po tapos doon sa ganun yun. No? Maraya pa po kayong gagawin. Kailangan nyo pa pong iparehistro yung desisyon, etc. So kapag po kayo ay hindi nyo po na nasunod po no? yung proseso po na itinatakda ng batas, ay uh, syempre po ang inyong kasal ay valid and subsisting pa din po kahit po yung mga tiyatawag po nating mga kasal po no, na void ab initio o walang uh, bisa sa simula pa lamang. Halimbawa po, nagpakasal po kayo no, below 18 years old. Sa ating uh, present of family code, yan po ay uh, void ab initio, walang bisa sa simula pa lamang. So hindi po yan automatic na walang bisa kasi po kailangan nyo pa rin pong mag-file ng petisyon po sa korte para po mapawalang bisa ang kasal. At uh, pag meron na pong order, yun po yung uh, susundin po niyo, eh, kailangan nyo pa pong i-rehistro. So hindi po basta-basta walang bisa agad yung uh, mga kasal na walang bisa. At ikalawa naman po, yung mga nagdedeklara po na presumptively dead po yung uh, inyong asawa, mamaya po mamaya tatalakayin po natin 'yan, no. Yung mga asawa po nawawala at uh, pinepresume po na patay na, ay syempre po mayroon din po tayong uh, proseso po diyan kung paano po ninyo uh, uh ang presumptively dead yung inyong asawa nga nawawala. So dapat po sumunod din tayo sa proseso kung hindi po ay uh, inyong kasal ay magiging uh, uh, subsisting pa din po. Ikatlo po, ito po yung isa sa mahalagang elemento. Ang uh, tao po ay nagpakasal sa ikalawa o sumunod pang pagkakataon. So, nagpakasal po kayo sa ibang tao uli. Hindi nyo na po naantay na inyong kasal ay uh, mapawalang bisa At ang panghuli po, yung kalanyang uh, ikalawang kasal po ay uh, mayroong essential requisites for validity. So, ibig sabihin po, kung hindi po dahil sa pagkakaroon niya ng uh, subsisting marriage ay, uh, yung kasal po niya eh, yung kalawang kasal po niya ay eh, magiging valid po no kaya pag usapan po natin yung mga essential requisites kanina yung legal capacity ng contracting parties at yung uh, consent nga po no? o pagpayag ng uh, parehong partido na sila ay uh, maikasal sa harap ng isang solemnizing officer so kaya mahalaga po yan so dapat po yung ikalawang kasal po ay uh, valid din po no sabihin po natin valid except hindi po siya magiging valid dahil nga po kasal na po sa unang uh, paunang uh, partido po yung uh, nagpakasal. Ngayon po ano naman po yung uh, konsepto po no nung uh, pagdedeklara ng presumptively uh, dead ang inyong asawa. Kung ang asawa niyo ay uh, matagal nang nawawala, maari lamang kayong magpas magpakasal kung magkaroon ng uh, declaration of presumptive death ang inyong asawa na magmumula sa korte. So yan po uh, Declaration of Presumptive Death Kailangan po ng inyong asawa ay nawawala sa loob ng apat na taon At merong well-founded belief na siya ay patay na So minimum po niyan, 4 years po dapat nawawala yung inyong uh, asawa At meron kayong uh, well-founded belief na ang inyong asawa ay patay na At uh, syempre po, no, kailangan naman po kayo ay nag-exert ng uh, earnest efforts kumbaga para hanapin po yung nawawala po ninyong asawa. Hindi lamang po basta-basta kayo ay uh, nag-antay na lamang po ng no apat na taon. no Dapat po ay uh, hinanap nyo, uh, nag-exert po nga kayo ng effort para hanapin ang inyong asawa. So four years po yan. Ngayon po kung meron po nga uh, danger of death na isinasaad sa civil code, ano po yung uh, danger of death tulad ng uh, pagkasama sa lumubog na barko o bumagsak na eroplano, ang pagkawala sa loob ng dalawang taon ay sapat na upang madeklarang presumptively dead ang inyong asawa. So minimum po natin dyan ay 4 years. Pero kung meron pong uh, danger of death, tulad po alam nyo po yung uh, asawa nyo po nakasama po dun sa lumumog na barko tapos hindi nyo pa po nakikita o di kaya yung bumagsak na eroplano, o yung uh, asawa nyo po ay sundalo at napasabak sa bakbakan, ay ayan po, yung pagkawala po ng uh, dalawang taon, two years, ay sapat na upang may declare presumptively dead ang inyong asawa. At Chamber uh, syempre po, no, may uh, petition din po nga uh, ipafile po sa korte para po kayo ay uh, madeklara na ang presumptively dead ang inyong asawa at kayo ay uh, makapagpakasal na. Ngayon po kung uh, biglang magpakita ang nawawalang asawa, mapapawala nga bisa uh, ang ikalawang kasal sa pamamagitan ng uh, pag-record ng uh, affidavit of reappearance ng nawawalang asawa sa local civil registry kung saan naninirahan ang dating mag-asawa. Kaya ayan ho, no? kung uh, bigla naman hong uh, magpakita naman yung asawa nyo, akala nyo patay na, matagal na nawawala, Nagpa-declare na po kayong uh, presumptively dead eh magpakita po uli ay uh, maaari po yun, no kasi mag, uh, kailangan lamang po nyang uh, mag-record uh, po no na affidavit of reappearance. Affidavit of reappearance po yan sa uh, sa local civil registry kung saan naninirahan ang dating mag-asawa. At uh, syempre po no, uh, yung uh, uh, bagong kasal po ninyo ay mapapawalang bisa na din kasi po ibig sabihin po buhay po pa yung asawa ninyo. Kaya ayun po no. Kaya siya sabi nga po ng korte, kailangan niyo talagang mag-exert po ng uh, earnest efforts po no para talagang uh, hanapin po ang inyong asawa bago kayo magpadeklara na siya ay uh, presumptively dead na nga po. Ito po, kung uh, mapag-alaman nyo po na nagpakasal sa ibang tao ang inyong asawa habang kayo ay kasal pa, maaari lamang kayong uh, magsampa ng kaso sa loob ng labin limang taon. 15 years po yan, ha? mula nang madiskubre ninyo ang ikalawang kasal ng inyong asawa. So meron po tayong prescriptive uh, period dito sa bigami. So kailangan po within 15 years from the time na ma-discover nyo po na ang inyong uh, asawa ay nagpakasal sa iba, kailangan na po kayong uh, maghain po ng kaso no laban sa kanya. Kung hindi po ay uh, mapapawalang uh, hindi nyo po na magagamit po yung krimen no na bigamy. So hindi nyo na po siya madedemanda kung uh, lumampas na po yan ng uh, 15 years. Ngayon, ano po ang uh, magiging kaparusahan kung kayo po ay uh, makasuhan ng bigami at mapatunayan na kayo ay uh, guilty sa, ka sa krimen na ito? Ang sinong mga mahatulang guilty sa krimen na bigami ay maaaring makulong mula 6 hanggang 12 taon. Ayan, mahaba-habang uh, uh, taon po yan, no? 6 to 12 years. Kaya hindi po basta-basta ang kasong bigami kasi po maaari po kayong uh, makulong mula 6 hanggang 12 taon. Ayon naman po sa mga desisyon ng Korte Suprema, kung alam ng taong uh, pinakasalan na ang kanyang pinakasalan ay may nauna ng kasal, siya ay tinuturing na accomplice sa krimen na bigami at hindi isang principal sa krimen na ito. Kaya siya ay mabibigyan lamang ng mas mababang kaparusahan. Yan po sa criminal law kasi natin po, meron po nga uh, iba-ibang classification po no. Yung uh, participation po ng mga tao sa isang krimen. So maari po kayo ay uh, principal. Ibig sabihin kayo po mismo yung gumawa ng krimen. Maari po kayong accomplice. Accomplice ito po yung mga kasabwat po o yung uh, pangatlo po, yung mga accessory lamang po doon sa krimen. Uh, ginamit lamang po kayo no, para maisagawa ang mga krimen. Ngayon po, ang sinasabi ng Korte Suprema, yung taong nagpakasal po na alam po niya, yung taong nagpakasal sa isang tao na alam niya na kasal na sa iba, ay isa lamang accomplice at hindi principal sa krimen na bigami. Kasi po ang principal po ay yung mismong tao po na may uh, kasal na nga po no, sa iba. So uh, mahalaga po ito kasi po yung accomplice sa krimen na bigami maaring makulong mula 6 na buwan hanggang 6 na taon lamang. Kasi po di ba kanina yung uh, principal po doon sa bigami maaari siyang makulong mula 6 to 12 years. Ngayon po yung accomplice maari lamang po siyang makulong mula 6 na buwan, 6 months hanggang 6 years. Kaya mahalaga po yung uh, distinction po na iyon.